만나 다시 시작하게 As if we were meant to be 같은 시간 이곳에 어색하게 웃고만 있네 As if we were never done 좋은 추억만 가득 다시 시작된 첫사랑 소중한 건 왜? Okay na ni? Kilaw? Ilaw. Kaya naman siguro? Sama na nasa tao ba? Kailangan lutuon. Sa ang ilaw, dili masaligan. Butang mangkag mga spices. Kailangan di eh? Oo, kailangan. Ano mo, kailangan naman siya? Okay, sama na nasa relationship. Kung wala yung spices, wala yung dami. So, kailangan yung siya gisakuna. Pagkahapdos, pagkahapdos. Rice starts at 249 pesos only. Pero kung naay shrimp, 349. Pero pag 2:30 onwards na gani sa hapon, plus 50 na siya guys. Plus 50! I would like to invite sa mga higala nato diri sa Cagayan De Oro no sa the most affordable and authentic Korean Samgyupsal diri sa Mukbang CDO. It's authentic kay ang chef is from Korea gyud siya no. So ni Mukbang CDO with 20 plus authentic Korean side dishes plus exciting freebies no. We accept walk-in and table reservation so pwede na mo mag-message sa mong page sa Mukbang CDO or you can contact us at 0935-422-5292. So, unta makabisita mo and I would love to see you all at the store. Kami kay ang kwan, kaning Mukbang CDO ba, malingaw kasi ang mga pagkaon, dagan kayo. Malingaw ka, niya. Di ka kamalay nga, amigo na day mo sa imong tapad. Wonderful Cagayan! Cagayan De Oro today! Wala, kaya para makita nila nga ng kimchi ko. Sige, go. Okay. Mix, butang iba nag-meet. Kailangan din butangan mag-meet sa Mukbang CDO? Okay naman eh. Ano kailangan man? Sama ra na sa conversation. Way lami kung walay unod. Galisod-lisod naman yun sa... Ano mag-chopstick man yun, yun naman yung tinidor, nagot sa akin. Kay sama raman ko na siya sa relasyon. Kung saan napod na. Sama sa relasyon, nakita rin po na ako sa K-drama. Mukbang CDO ba yung Korean? K-drama, K-drama. Joke na. Pwede ba ulaw, Col? So magkita-kits na rin sa Mukbang CDO alas 10:30 sa buntag, paingat sa alas 11:30 sa gabi. Magkaunta na rin.